Nagbigay ng talumpati si Asec Galvante ng LTO para sa signing of Memorandum of Agreement sa pagitan ng LTO at TESDA. Sa kanyang talumpati ay nabanggit niya ang kanyang paghanga sa dalawang dating police officers na naging mahusay sa paghawak ng kanilang mga opisina. Ito ay sina Tesda Director Isidro Lapeña at dating Apalit Police Chief Lina Sarmiento. Dapat siguro kung magkakaroon ng panibagong pinuno sa LTO ay isa rin dating pulis katulad ni Colonel Bosita. Marami ang umihiling niyan dahil malaki ang malasakit ni Colonel Bosita sa mga driver. Ito rin naman si Asec Galvante ay isang dating mataas na opisyal ng pulisya. Pero sa kanyang talumpati, nabanggit din niya na ang pinakamahabang tulay sa Pilipinas ay nasa Pampanga. Bakit kaya? Yan ang tinatawag na MAC, Mutual Admiration Club. Anyway, seriously, he's one officer who can really be depended upon. Of course, there are many more, but gusto ko lang emphasize, he is really an officer who I can count on during that time that we were also facing these so many challenges in the NCR. And also with him is General Lina Sarmiento, who is also a very veteranong police officer. Kahit pa paano, when officers of the PNP are assigned to medyo hotspot, meron niyang mga konting alinlangan. Nung i-offer kay Lina yung maging chief of police ng Apalit, isang problematic municipality ng Pampanga, right away. Walang natubili. She assumed the position and definitely napakaganda ng naging takbo ng kanyang pamumuno ron. And malaking asset na naging chief of police ng Apalit, si Lina Sarmiento. Alam niyo ba kung saan yung Apalit? Diyan yung nagdudugtong na lugar mula Bulacan papuntang Pampanga at sinasabing diyan makikita ang pinakamahabang tulay sa Pilipinas. Alam niyo ba kung bakit? Pag umalis ka ng last town ng Bulacan, ang dala-dala niyo itlog, pagdating niyo sa kabila, pagdating niyo sa Kapalit, ebon na. Anyway, biro lang yun. But really, through the leadership of Lina Sarmiento at Apalit, napakaganda naman ang naging takbo ng kanyang pamumuno at kaya karapat-dapat lang siguro na habang may kakayahan pa siya at very ready to perform the job, she is still